ko. Thank you. Kasi hindi ko i-secure. Wala akong masabi. Basta thank you sa lahat. Sabi ko, mahal sa amin ni Sabi. Thank you. Please come back. There goes my mind racing, and you are the Meron kay baby! Ano ka Dito ka ate! Thank you po! Sakay ba dati ha? Makapasok ka na. Asan si mother? Si mother! Asan si mother? Si mama? Ala, di mo itsuran ko. Dito ka na. Sakay sa baka mapasok kayo na. Sige po. Harap ka na lang. Ayan! Sabi! Alas, sino na dito? Okay, meron ka rin cake! Wow! Thank you po! Ilang yan? Meron tayo? Wow! Balon! Ay, nasabihin mo, anak. Halika, mata! Bakit sinong nag-ano? At syempre, meron din chocolate si baby. Wow! Thank you po! Halika, mother! Ay, meron din si mama. Mother, halika kayo! Uy, videoan mo nga kami. Mother, meron din kayo. Ayan! Wow! Ay, natin po! Dito kay mother. Ate. Meron kaya? Wow! Dito kayo, ate. Kita kayo, ate. Diyan kayo po na. Diyan kayo. Okay. So, ito po. Dito lang kayo. Huwag kayo lang. Bang-bang! Bakit ka na? Okay. Sa picture kayo. That you are the reason. You are the reason. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the Handang letter ang inyong. Ano po yun? Ay! Okay, babasahin po ulit. Dominaro at Avoy, Happy Valentine's Day sa inyong dalawa. Miss na kayo ni Daddy. Sana mapasaya ko kayo sa pagkakas na inihanda ko. Mag-iingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo. Thank you Inaro po. at Avoy. See you very soon. Thank you po.
Flying kiss mo si Daddy. Flying kiss mo na. Sige na. Ganun, oh. I love you, Daddy. Thank you. I love you, Daddy. Ayan. Ayan. So, ayan. Magpapakilala na si ate, ha? Okay. Pero, yun na lang po yung message niya po. Alam mo, I love you. Message niya. Ala, hindi ko lang sasabihin ko. Thank you. Kasi, hindi ko insecure. Wala akong masabi. Basta thank you sa lahat. Sabi ko, mahal sa amin ni Sabi. Thank you. Ramdam na ramdam. Hindi yan makakalimutan ni Sir. Ayan. So, ayan po. Okay lang po yan. Ayan. So, magpapakilala na po ako. In behalf of SNG's Flower Shop and Party Needs, thank you, Sir Ken, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresa. Nais na ipahatid sa inyong magandang anak at magandang asawa. Ayan! Happy Valentine's po sa atin! Sa'yo, Daddy. Thank you so much. Thank you para kay Daddy. Okay, bye! Happy Valentine's Day sa inyo, Inaro, Aboy at Mama. Miss na miss ko na yung lahat at mahal na mahal ko kayo sobra. Sana nagustuhan nyo ang surpresa kong inihanda para sa inyo. I love you and I miss you. See you soon. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. And there goes my hands shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding, and I need you now. If I could turn back the clock, I'd make